Brenda. Ayan, since dito na si Rhea at saka si Mark, ayan, kakausapin na natin sila. Hi, Mark! Hi! Kamusta ka, Mark? Ayos lang. Ayos lang. Pwede ka ba makausap, Mark? Naka-live na tayo, Mark. Mark. wala ka ng palag. Wala ka ng palag. Ayan na, ayan na. Ganaan ko sa kaldero ninyong dalawa. So this is Rhea and Mark. Si Mark na wala ng palag. Sabi niya, ano ba yan? This is an ambush interview mula kay Rhea Filingera sa kanyang hubby na si Mark. Hi. Bago ang lahat, gano'n na kayo katagal? 5. Huh? 5 years. 5 na. 5 years. Oh. Malayo pa. 5? Kasi bakit gano'n yung sagot mo? 5? Parang hindi ka sure ba? 5 years? Ate, ano na lang, diretsahan na, sino? Di 5 years na kayo. Di ba mabigyan lang natin ng background yung tungkol sa relasyon ninyong dalawa? 5 years, ano kayo? High school, ano ba kayo? Lover? Crush mo ba siya ng high school o ano? Hindi kayo magkakilala. Paano kayo nag-meet? Pakialam. Sa vlog niya, no? Ni Brenda. Sa? Sa vlog ni Brenda. Way back. Minaman-manan niya si Brenda kasi idol. Way back 2016? Ano? Ay, hindi. 18? 15 ata. 15 ata. 2015. Sa Japan pa siya nun. Okay. Tapos pag-uwi. Nagkita siya. Sa bahay. Umuwi siya dito. Tapos nag-vlog sa Kinareya. sa bahay nila. Ah, siya. Andun ko. Wow, my cheeks. Ayun! Talaga? Dahil sa vlog? Hindi ko alam yun. Dalaga ka nun? I mean, wala kang boyfriend nun? Wala. Ewan ko. May something. May kasamtingan ka, pero... Parang ano lang. Bakit ka paano ka napa-oo ni Mark? Wala. Walang oo sinabi. Diretsahan na din. Easy to get pala, talaga? Diretsahan talaga siya. Talaga? Nakuha sa unang tingin eh. Talaga? Hindi pumayag sa unang tingin, hindi sa pangalawang tingin. Second time around. Hindi, paano ka sige. Dahil pala sa yung net, nagkakilala sila. Kasi idol. Nanonood sa live mo. Wala siya noon. Nakita sila sa Balingasag sa si Rhea, ang bet-bet mga bike si Diba? Si Rhea, kaya kunot siya ilo. Sa yung mga bakla, talaga. Kaya pala pinanggigilan ka ngayon ng mga bakla. Pango ni Mark, ganun sila kay Mark na. Mabango yung ano niya, perfume. Mabango talaga. Tapos ako lang yung isa babae. Talaga? Hanggang sa... Kasi doon na nagkaano, parang... Pero hindi mo akala na babae siya or bakla din. Pero hindi ko siya talaga bet. Sa totoo Paano nga siya nagustuhan? yung ano niya, ugali. Sige. Pag-usapan natin regarding sa... regarding sa ugali nila. Sandali. Okay, regarding sa ugali, anong dahilan o ano yung magandang ugali niya na nagustuhan mo kaya ka na pa-oo? Ano siya, like yung parang yung family ko, mahal din niya, gano'n. Nag-care din siya sa family-oriented. Yes. Yun yung part na parang... Kaya ka na pa-oo. O kasi mahal niya na yung family mo. Ikaw? Papa ko, buhay ko ng Basta yun na yun. Mark, ayusin mo ba? dali na, ano nga? Well, alam naman nating pretty noon, talagang sexy rin naman si Rhea. ano nga? Sige naman, Mark. Asa? Buti na lang malaya si Ano nga, Mark? Well, physically, sige. Nakita mo ba siya nakatupis nun? Hindi. Hindi. Ay, wala na ka nag-ano nun. Last time na nag-join ako, hindi pa kayo? Ano nga? Dahil... Gusto ko lang siya. Yun lang. Bakit? Sabihin mo naman. Ano ba dahilan? Oo. Bigyan mo naman kami. Malakas ba appeal niya, Morena? Ganon. Tapos, kung sumasabay siya sa sa trip ko yun lang. Okay. Ay, talaga. Yun. Magaling siyang makisama, sumabay. Okay. Sa inyo, 5 years ninyong dalawa, sino madalas sa inyo na Nangangalabit. Ayun na. Sino na nga raw ang una nangangalabit? Agad-agad naman. Nandun tayo kaagad. Ang bilis naman. Both lang. Both? Depende sa mood. Ha? Depende sa mood. Kailan madalas nagagalit si Rhea? Anong dahilan? Yung pagiging clingy ko sa kanya. Ano kasi
Kasi sobrang clingy talaga. Tapos ikaw ayaw mo? Yung wala sa ano, Sweet ako sa kanya. Ganun. Ah, talaga? Pero siya, Mahilig, ano, paano clingy? Nanghahalik ka sa leeg, nangyayakap, ano? Kahit ano? Ah, talaga? Tapos si Rhea hindi. So, meaning, mas malambing ka kaysa kay Oo. Rhea. Siyempre, mas malambing. Ah, Ano kalambing-lambing to? talaga. Kaya pala. Okay. Ano madalas ninyong pinag-aawayan? Yun. pera. Walang pera. Kapag walang... Gano'n naman talaga pag mag-asawa, wala ko ng pera. Para mainit ulo mo. Mhm. Siyempre yung allowance. Oh. Frankly speaking, pag Tapos paano nyo nare-resolve? Tumatawa na lang. Totoo naman, totoo Pero na. sabi mo, Rhea, na hindi aabutan ng umaga. Ba't Oo. na kayo? Oo, ganun. Dapat ganun. Nag-away kami. Ayaw, gusto ko Sinuntok ako. matatagalan yung away. Kinalmot ako. Ala, sinipa. Ah, talaga? Ano yung away namin? Ah, siyang mas nananakit. Oo. Ah, siya mas Hindi ako mapanakit. nananakit ng babae. Ano kasi siya, pag galit ako, parang kukulitin ka talaga yung mukha niya. Ano talaga yun. niya sa mukha mo. Siya, Parang aasarin ka pa. so, makakalmot ko talaga siya. Sorry talaga ba. Talaga? May sometimes ganun kami ganun. Mas madalas. Sometimes na kasi kami mag-away na. Okay. Sa 5 years ninyo, kay Rhea ko to itatanong. Ayan, sige. Kay Rhea ko yan itatanong. Ilan taon na si Daday? 4 years na. Kanina. Do you have any plans na masundan na siya kaagad? Dito. Ayaw mo pala. Ayaw. Planning ko talaga ako. Ikaw, Mark. Kung kailan niya gusto, pwede naman ako anytime. I-ano mo lang naman, i-enter lang naman eh na. Sabihin mo lang. Ako yung naaawa dito. Asan kay Mr. nito? Sabi yung paglalaba mo, no? Ganyan na pa, alas 9. Grabe, as in. Hindi ka tapos gawaan, puro kakabla. Bilenda, anong oras ang gutom na gutom ka, di paglaba. Ano, maulan na lang, wala pa din. Na, si Senyora. Kung sakali babae pa rin, okay lang? O lalaki naman? Anong ibibigay? Gawa kung anong meron. Kayo bibigay. Taray. Kung may pagkakataon, ilan yung gusto ninyong anak? Sa akin, 10. No! Ako dalawa lang. Kaso, bawal na sa edad. Ay, hindi. Ay, grabe. Sa bagay, ilan... Oo nga, no? Ilang years na? 35 na ako, di ba? Di ba? Ah, sa bagay, okay na yung dalawang... Ilan taon ka? 33. 2 years yung back namin. ma-on-girls Mas ka bata na. siya ng 2 years sa akin. Ah. Pero mas bata ako tingnan. mas magets tignan. Tara, sino mas ano sa inyo? Sino yung tawag dito? Sa gabi mas malakas na humilik o yung nangunguli? Diba ako pag pagod na pagod talaga. Minsan lang. Ito talaga always. Taray. Parang si Gwen. Marunong di maglambing si Rhea, Mark. Pangit ang ano! Hindi siya marunong maglambing. Hindi. Kaya ko. Every morning. Hindi, kasi pag Dadating. ano man Talaga? tayo, nag-iba na yung ano natin. Di, ba't ako Before hindi siguro nag-iba? nung kami lang talaga. Yun nga. Hindi talaga. Ba't ako hindi nag-iba? Hala! Oo. Yung magiging malambing. Nanakit siya sa akin. Oo, kasi hindi ka raw clingy. Hindi ka malambing. Hindi ka lambing. Walang lambing. O bakit pag Pero nagkaya... na bad, goodbye, ayaw mo mag-kiss kasi nasa public. Ah, taray. Kaya yung private lang. Pero nagyayakap pa rin kayo paggabi. Yung pag natutulog or... Talaga. Si Diday na yung nasa gitna. Ayaw maharang na si... Si Diday na talaga yung nasa gitna. Hindi nyo inaalis si Diday sa gitna. Oh. Ayaw niya magka-ano eh. Banandria, kahit yan. Kaya mabundol man. Mark, si Mark naman. Ano ba yan? Ang gabi-gabi na lang, wala diya. Wala diya. Pero active naman yung chururot nyo. Active naman. Ano lang talaga, parang... Active na active. Ano talaga, parang... Yun ang importante sa... Ano lang talaga, kung gusto namin magka-baby, Sure. kailangan nakaplan. Ayun talaga yung ano yung dire-diretso na yung basta. Yung basta-basta nalang iputok, no? Correct. Kasi you know na mahirap yung buhay sa ngayon and nag-a-adjust pa ako kasi di ba first time ko kay Diday. Ang baga. Kaya Bagay 4 years, siguro mga 2 years pa pwede na. Nag-aaral na si Diday. At taray. So, ayan na po ha, nakilala nyo fresh
fresh na fresh mo na sa live ni Ma'am Shigi si Mark. Yan. Ang, Yes. ano tawagan nyo? Beb. Silosa mo si Rhea? Ha? Silosa? Oo. Oo naman, both naman kami silosa. Silosa ka din? Sige, pag ako, Ito ano lang, talaga silosa. kaalis ka, mag-iinom kayo. Tandaan mo, may uuwihan ka pa. Ayun lang. Ah. Ikaw na pinagsisilosa, may mga sumasakay na bakla. Yung namamasayro si Mark, tapos may babae. Sige. Natatagaan siya pag-uwi, pag-gabi, di ba? Sige, sa mga SC, sino pinagsilosa mo? Kasi, alam mo may mga ano. Oh! Ano daw, Ma'am Shiji? Si Bakwa. Hindi kasi bago ko pa man siya na-meet, sila na. Mabait naman yan. At Hindi, syempre noon. yan yung hobby ko. Noon kasi 'di ba sabi nga nila puro mga Bex yung Betsy Mark. O sino sa kanila yung parang Isang SC pa talaga before na bago lang kami ni Mark, tapos pinag-tripan talaga siya. Ginanon-ganon talaga siya sa paa. talaga sinubukan siya. Ginanon talaga. Pwede natin siyang pangalanan. No! Pwede natin siya i-describe. Tapos sabi ni Mark, Beb, lumipat ka dito, baka masapak ko tong bakla. Pangalanan natin. I-describe natin. Kasi siya before, hindi talaga siya malapit sa parang ayaw niya sa mga games. Before. Before. Bakit? Ilag ka sa mga Bex? Hindi, wala lang. Hindi mo lang Sa amin, binabato ko yan sila eh. yung mga Bex. Ay, hindi mo talaga trip. Oo, hindi ko sila. Pero pag ano ko dito, ayos pala kasama. Siguro kasi iba yung ano. Siguro iba sila. Di kasi yung iba kasi medyo bastos Kasi na. nagkakilala kami. Hindi nila na-respeto yung lalaki. Basta lang. Yan sa pagkabalabal ko ngayon. Hawak dito, tapos diretso na dito. Hindi yung siko ko, diretso din sa mukha Sa kanya. mo. Nakailang ano na ako dyan. Hindi naman ako nakasakay kay Mark. Huwag mo akong tinitingnan. So ikaw sabi niya gumagano siya, so pwedeng ikaw yung isa sa mga nasiko. Hindi pa naman. So may plano ka ba? Ano ako tirador ako sa mga tricycle driver? Ay, si Gwen, magtinador sa balabal. So baka siya nga. Oy Mark, thank you ha. Alam niyo hindi talaga to nagpapa-interview at dahil na-ambush ko na siya, wala na siya magagawa. Thank you, Mark. Si Mark din yung madalas naming tinatawagan pag midnight, kapag may pabibili kami mula sa plaza, sa bayan. Ayan. Thank you, Mark ha. Gwapo naman yan eh. Tsaka makinis ha. Mas makinis ka pa kay Rhea. Sabi niya lagi na parang babae siya. Para ka naka-baby bra. May dere po siya. Tumaba na siya niyan? O nung nagsisimula ka, hindi pa siya ganyan kataba? Ha? So hiyang ka? So hiyang ka kay Rhea? Siyempre. Asel! Lalayat na. Okay, ingat, Mark. Bye-bye. I love you daw siya. O, di ba ayaw niya? Oh. Tapos ako pa sinasabihan niya, hindi clingy. Oo. Buhay. In fairness naman talaga. Siya talaga yung mahilig na maglambing sa'yo, no? It's DJ.